these words that I think are right. Hi guys, welcome back to my channel. For this video, I'm going to unbox the Lacoste sneakers. I got this from my husband for my Christmas present. So, ngayon ko lang siya na-open kasi wala akong time. Tinignan ko lang siya. Pero hindi ko pa actually na-check lahat. So, now, it's a maliit kasi ang size ng paa ko. So, it's only 5.5 US or Canada size, or it depends the brand of the shoes. For my winter boots, I prefer a bit bigger, so I bought my boots 6.5 kasi susuot ako ng makapal na medyas pag masyadong malamig. So yeah, I got this color. I love this color, guys. I love collecting sneakers. Dati sa Pinas, mahilig ako sa mga high heels or at saka wedge kasi required sa trabaho na yung formal or executive look. Pero dito, kasi palagi ako naghabol ng bus kasi hindi pa ako nakapag-drive ng may isa. Hindi ko pa natapos yung driving course ko ang dahil sa pandemic. So yeah, I prefer magsuot ng flat shoes or sneakers kasi comfortable sa paa. Yeah. Ayan. So, I'm so happy kasi nadagdagan na naman ang aking collection ng sneakers. Last year, meron akong binili pero hindi ganito. Flat din siya. It's a maroon pero hindi the same. Yun kasi yung isa is leather. Ito naman parang fabric. Ayan. So, ngayon hindi ko pa siya masuot kasi winter. Sa summer ko pa itong magamit. Pero hindi ko siya binuksan agad. Ayan. Mas komportable kasi yung paa ko pag flat shoes. Dati, mahilig ako sa mga high heels. So, ngayon, dito, parang nagmamadali palagi. So, ito na. Hindi na uso yung mga high heels. Minsan, pag may special occasion. So, yan lang, guys. Yeah, that's all, guys, and thank you for watching. See you around.